Good morning! Karino lang na kahapon, anak. Nagluto si Sel ng hotdog and egg. Tapos chicken adobo. Pero yung kahapon to yung binaon ko. May tira pa pala. So, may milk dyan na. Ayaw mo mag-milk? Pag dito, wag ka munang magja-jacket. Ang init pa eh. Sa school na lang. Sa school lang na may malamig eh. Ayun, tapos gising na rin si Daddy. Nilakad kasi. Anak, pakina ng TV. Nilakad sila ng mami niya ulit, guys. Papunta naman doon ng BPI passage. Ayusin yung mga yung mga namatay kamag-anak. Ay, sakit sa katawan. Why, oh why? Wala, pampato si Paknit, oy. Pampamapaknit, ay. Kain na, finish mo na yung food mo, dali na. Hi! Ay! Bango. Bango ng anak ko, ah. Ay, wala pa akong gana kumain, guys. Pagka umaga, di ako makain. Mga alas 8 yan. Enough na muna sa akin yung yung coffee. Oh, kasi pa. Yan, breakfast na sila. As usual, nakabantay lagi itong mga to. Yan. May hingi-hingi ng food. Hindi na ako kasama, guys. Pag-atid kay Tris. Edit nila ako ng vlog para updated tayo. Ang hirap kapag nakatambak. Nakakatamad na mag-edit, lalo't busy. Yun. And, kailangan kong bumalik mamaya sa school niya para ihatid yung formal team. Nagpapabili siya. Kaya tawagan niya daw kahapon, hindi ko nasasagot. Kasi ang hina ng ng internet sa or ng signal sa gateway. Lalo na kayo pag naka-net ka, naka-andi ako sa Globe eh. Ay, Diyos ko, pahirapan. Kaya sa store, mini-message ako, may tinatanong, hindi ko agad nasasagot. Kaya bumababa pa ako dun sa may bread talk. Doon ako nung nagsasagot ng mga messages sa sa messenger ko. So, yun, tapos absent ngayon yung isang ko, guys. Staff ko kasi may kahit importanteng gagawin daw. Pinayagan ko naman. Yun. And then masipag sila, nakakatuwa sila, and then friendship na sila nung yung staff din sa kabilang Di ba nasa gitna kami ng papagitna kami ng chicharon tsaka ng cellphone cases tapat ng Giordano, guys. Ayan, pito na ba ngayon? Pang-8 na, Daddy. Pang-8 araw na ngayon, guys. So 5 days na lang until Saturday lang kami doon. Punta na kayo. Yun, madaming pagpipilian. And then baka may alam naman kayo, guys, yung mga nakikita yung mga post na may bazaar sa ganito, sa ganyan. I-send nyo naman sa akin sa messenger ko or kahit sa FB page na lang ng Mafidaki, ha? Kasi ay gusto ko matulungan yung dalawang yung dalawang staff ko kasi wala silang permanent na job, lalo na si Aiko, yung mapayat. May dalawang anak yun, parang makatulong din kahit paano sa kanila na may extra income sila. Tsaka masipag sila. No need ko ng bantayan. So kaya nila yun, kaso syempre mas okay pa din na andun ako sa bazaar. Kaya yun nga, gusto ko magbazar para may extra income din sila. Tutuwa ako dun. Kaya yun, sabi ko nga, nag-iisip ako na baka magbukas ako ng isang branch. Yung malapit lang sa Pasay din, siguro pag Pasig pwede naman eh. Pasig ata. Pasig or Marikina. Kaya lang nilang puntahan. Pero sabi naman ni Mayra, yung pinsan ko, is kahit dulo daw ng Metro Manila na pupuntahan ni Aiko kasi matyaga siya sa trabaho talaga. So, kaya naghahanap din ako ng pwesto para sa mag-branch out yung kahit maliit lang, hindi kasing laki ng sa Pure Gold, guys. Yung maliit lang ba? Yung may physical store lang, additional physical store. So, ayun. Kaya kung may makita kayo sa mga yung feed nyo na may bazaar sa ganito, sa ganyan, send nyo sa akin, screenshot nyo sa akin, tapos send nyo naman sa FB page ng Mafidaki. Nasa naman, nasa
description box yung FB page ng Maki Daki. Alright, thank you so much guys. Edit na tayo para matapos agad kasi pagbalik ni Daddy, pupunta ka ba agad ng Pasig pagbalik mo? Maya-maya na. Paghatid mo kay Baby. Bago naman ng sobra. Hindi na makakita ako dahil napunta na lang sa Alas 10, nagbubukas ang bangko. Ano ka ba? Sarado na nung inabot kahapon. Kaya nga, ngayon, huwag ka naman masyadong maaga. Puntaan mo naman ito. Ayun guys, since maaga pa naman, magbilang muna tayo ng benta. Mga benta. Hindi ko pa napapasok sa bangko eh. From start ng bazaar. Day 1. From day 1. Andito lang sa tawag dito kahadiyero ba to? Sa vault. Naka-vault eh. Ayan, maliit na vault lang naman. So, bilangin natin. Aray ko, sakit na ano. Pinupulikat ako pagka sobrang upo. Oh. Sobrang tayo. Ano ba yan? Ayun, na-edit ko na yung vlog kahapon, guys. Nag-render na siya. Ang sakit ah. Wait lang. Parang... agoy. Uploading na, guys. Video kahapon. I mean, vlog. Hi, Paknit. Maliligo kayo. Paknit, paliligoan kayo ni Sel. Sige. Ayan, kapapalit na naman ni Sel ng bagong sapin. Colors ka. Yung pala guys, yung sofa, akala ko yung nakita ko kahapon. Yun na yun. Ay, nung linggo yun na yun. Hindi pa pala. So, nag-text yung promodizer ba doon? Or sales rep na sa Saturday daw darating yung order ko. Hintayin na lang natin. Sakto, tapos na rin yung yung bazaar. So, Sunday ko siya mag-pick up na. Yay! Makakapag-ano na tayo dito. Makakapag-ayos na. And then, nagluluto lang ako guys ng yung binili kong parang bacon cut. Ko sa render ko lang yung taba niya. Hanggang sa mag-brown siya ng onte. Tapos diyan ko gisa. Yan yung mantika niya. Diyan ko nagigisahin yung babaunin ko naman na string beans, sitaw. Ayan. Kung may rayuma tayo, naku, patay na. Sakit na. Ayun. Tapos bibigyan ko kasi yung yung si Red, tsaka si Maymay, hindi kumakain ng gulay. Yung stuff sa cellphone case. Yun, napabait nila, natutuwa ako sa kanila. Tapos si Aiko, yun, para may pang merienda kasi gusto nila merienda is kanin din. Kasi ang lamig sa mall. Alam niyo yung pag malamig, di pag gusto natin kain tayo ng kain. So ayun, ang tawag dito, tatlong beses natin makain ng kanin ng mga yun. Pati merienda no? Kaya, yun, tender lang natin yan. Magdadala din ako ng madaming kanin. Kasi tinry nila kahapon yung gourmet tuyo na galing Isabela. Grabe, ang sarap-sarap daw. Ang sarap nung kain nila. Ayoko nang magkain. Nagkakat kasi ako sa rice eh. So, nagkakat pa ako ng lagay na yan So, yun. Pero ngayon magdadala ako ng extra rice din para, just in case magutom. Kasi ang mahal talaga ng bilihin, guys, pag doon ka bumili sa mall. So, yun. And, inutusan ko lang si Sel, nakisuyo lang ako na bumili ng formal team ni Chris. Kasi kahapon daw, tinatawagan ako, hindi naman ako sumasagot. Or, hindi ko nasasagot. Kasi nga, nasa kulob yung yung gateway. Ang hirap ma-reach yung taong nandun. So, yun. Hanggang nakauwi na kami, di na rin naman nag-text. Sabi ko, sana, tinext mo na lang, anak. Hindi ka na tumawag. Sis, hindi ko sinasagot. Kaya ngayon, mamadaliin ko. Pag-alis namin dito ni Daddy, i-drop ko muna sa school nila. Kasi, lunchtime naman kailangan eh. Formal team daw, English and Filipino. So, that's it guys. Hanggang Saturday na lang tayo. Again. Na-enjoy ko talaga magpasarang saya. Saka na naman galing Poknat! Breakfast na tayo guys. Ito lang yung tira kahapon. Busin ko sayang eh. Yung gulay. Hindi na binaang ko sa
sa bazaar kahapon. Tsaka isda. Alam mo naman, favorite kang isda. Kain. With coffee. Wala na ako ng matcha. Ubus na yung kinuha kong one box. 5 piraso na kasi. Ay, poknat! Poknat! Na naman! Hindi na naman. Mag-iisip na siya. Naiihinasan. Kain tayo. Coffee muna tayo ngayon. Ayan na guys. Perfectly brown na siya. Parang bacon lang din. mas maganda kasi mas manipis na yung niya, yung hiwa niya. Mas mabilis mag-brown. Yun. And yung niya, yung mantika niya, ito ko na lang din nagigisa yung bawang sibuyas. Hindi ko nalalagyan ng kamatis kasi pag may kamatis pala, mabilis mapanis. Yun, kaya na lang, tausi na lang. Ayun, masarap pag may tausi kasi. Let's put the garlic first. Ayan. Sakto. Kumukulo na yung kanin. Net aside ko muna yung meat dito sa gilid. Ayan yung onion. Nakapanghina kasi kapag puro meat lang. Mas okay ako pagka may gulay. Or pag sinigang, kunwari, ayan, may gulay. Sa kanila yung meat, akin yung gulay. Sa amin ni Sel yung gulay. Pero kapag puro meat, halimbawa itong chicken or pork chop, ay, kapanghina. Sarap lagi may gulay. Pasan lang natin. Yun. Kaya ito binili ko. Kahit anong gulay, last time nga, repolyo lang naginisa ko din. Basta may gulay lang, may dahon lang guys. Kung pwede nga lang, ilaga na lang din eh. Ganyan lang. Paano lang natin siya, medyo brown. Tapos add na natin yung gulay. Bango. Ito pala nilagyan ko ng konting asin. Yan, para may, na rin siya, may, ang cute, oh. Ang crispy, pwede nang kainin. May lasa na din siya. Then, add na natin yung tausi. Ito yung kalahati dun sa, sa niluto ko kahapon. Hindi ko inuubos eh. Hati-hati lang. Nilalagay ko lang sa ref. So, ngayon, ubusin na natin. Ay, shucks eh. And add na natin yun. Or ihalo na natin yung meat. Kapag ka nagtatawsi ako guys, hindi na ako naglalagay ng asin. Konting na lang. Additional, konting soy sauce na lang. Kasi maalap na yung tawsi diba. And then add na natin yung gulay. Ito mamaya kapag kapaluto na siya. Bango. Parang stir fry lang siya. Pero ito di ko nakalalagyan ng asin. And then, cover lang para maluto. And then, add mo yan. Tapos na. Yun na, may ulam na. So, lagay ko na yung guys, yung sili. Ayan, kabango. Yan, tapos na. May gulay na tayo. Yung parang siniserve sa mga Chinese restaurant, diba? Mga lang, stir fry lang. Ang bango, nakaloka. Lalo lang nilagyan na ng chili. Sarap. Pwede na ako mag-try ng restaurant. Diba, ang ganda serve mo siya. May ganyan, madaming meat. Yung iba nilalagyan pa ito ng oyster sauce. Pero ayoko naman mismo. Chinese lang mahilig sa oyster sauce. Ayan na. Patay natin. Sige, thank you. Yum. Yummy, yummy. Yan, medyo pa yan. Half cook. Sarap. Piniprepare na ni Daddy yung niya, pantato niya. May tatatuan daw siya sa ay, ito, halika, may pantasa tayo. May tatatuan daw siya sa Pasig. Dito. Patasaan mo kay mama mo. Natabi, pantas ako ng pangkilay yan eh. Ayun, and then nakabili si Sel. Formal team. And sulating pang wakas. Yun pala yun sa Filipino.
Ang nipis naman. Ganito lang ba talaga kanipis to? Yan. Coveran ko lang ng ano, plastic. Tapos, sama ko na yan sa ano. Sa pag-alis namin. Salating pangwakas. Yung mga nandito ko. What's this? Watercolor brush. Yan. Hoy, Poknat, wag ka dyan. Baba. Yari ka. Baba ka dyan. Wala si Groot din, oh. Wala. Lakad na naman, Groot. Natasan mo na. Sige nga, magsulat ka nga. Pangalan mo. Uy, galing ah. B. A, B. Ano yan? H, I, A, B. Tapos, ano pa? K. BK. Yan lang. BK. Naku mo ko. Bumaba ka dyan. Ikaw talaga. Dali na. Salat ka na. Yung ano daw, nasabi niya sa akin guys. Yung unang binili ko daw sa kanyang lapis, mataba. Hindi siya nakakasulat. Sumasakit daw kamay niya kasi mataba. Ngayon, nakasulat ka na. Mapayat na yan. Mga pala, nakalimutan ko. Maliit pa kamay mo eh. Sorry. Nagpa-practice na si Kay kasi mag-school na. Gusto na mag-school. Anong baon mo? Kanin. Spaghetti sa kakanin. Ay, yun ang ulam mo, kanin. Ay, ano, spaghetti. Alam ko na ulam mo. Sardinas. No. Hindi sardinas eh. Good morning guys! Again, papunta na kami sa ano. Sa store na muna pala, kukuha ko ng Milo Cubes kasi wala nang Milo Cubes. Inaano ko siya, nire-repack ko siya. Pero kahapon kumuha si Sis PV ng 2 box. Thank you Sis PV for dropping by. Tapos sa mga estudyante na malapit sa area na yun. Iba-ibang uniform yung nakikita ko na dumadaan doon. So ayun, maraming salamat guys. Final week na natin. Paulit-ulit. Unlimited. Ayun. Store na muna and then school ni Chris kasi i-ano ko nga yung formal team niya hatid ko. Tapos diretso na kaming hatid na ko ni Daddy sa Gateway tapos siya diretso ulit ng Pasig. Seryoso mo naman. Tingin ako sa, ano, gusto kong tumingin ako dyan para mapanggana. Piloso po yun. Dito na si Nang Reyna, oh. Bumili lang ng ano. Si Papa andyan na ba sa bahay? Sa palengke? Ay, sumaglit lang. Ang ganda na ng bahay, oh. Ang ano ko doon, sabi ko ay, what if ka ko ano, yun yung sa sala, i-tiles na rin. Hanggang sa hagdan. Yung sa hagdan. Kasi nakit na nila yung mga ano. Oo nga, pati yung sa hagdan para malinis na dun sa baba, 'di ba? Unti-unti na natin na ano, para maganda na. Nakakatawa guys. Ang luwag ng mga kwarto, Diyos ko. Kahit maghabulan yung ng mga bagets. Hindi tayo magkaka-anuan doon. Hanapan eh. Asan yung Milo Cubes, Mother? What's this? Yung ano. Yung pinabox ko sa'yo, may. Hindi akong Milo Cubes. Ang sarap talaga nito guys, yung cheese bars. Para siyang brownie na cheese. Brownie na cheese. Natikman mo na to, de? Hindi siya nakakaumay kasi hindi siya masyadong matamis. Unlike brownie, Diyos ko. Isang kagat lang sa brownie. Ayoko na. Ito, babalik-balikan mo talaga eh. Yummers na. Ang sarap oh. Nakita ko yung ano guys, yung Western Union, naalala ko, di ko pa pala kinukuha yung ano natin, yung sahod natin sa YouTube. Ayun. Anong petsa na ngayon? 27 na no? 27 na. So, kunin ko na nga mamaya. Tapos ipapadala ko din yun kay Nene kasi yun ang fund ng
pagkain ng mga dogs. So thank you guys kasi isa kayo sa nagpapakain ng ng mga aso ko. Bumubuhay ng mga Oh. rescue. Isa kayo sa mga bumubuhay ng rescue. So, ayun, salamat sa panonood. Kahit di na kayo mag-subscribe, basta sa manood lang kayo ng manood. Malaking tulong na yun guys para sa mga rescue. So, ayun. Sa nagtatanong din, may nabasa ako niya sa comments kung sumasahod nga din daw ako sa sa YouTube. Oo naman guys, sumasahod ako kahit papano. Pero, sobrang konti lang. Tama lang. Yung nakasupport naman siya sa mga dogs nga. So, tama. Mamaya, kausap ko pa sila. So, ayun. Maraming salamat. Kunin natin mamaya. Every 21 yan. Ang sahod namin sa YouTube. So, ako nga konti lang, diba? So, what more yung mga big YouTuber. So, yeah. Pero hindi naman ako, hindi ako nag-YouTube. Sabi ko sa inyo para sumahod. Para mag-expect ng monetary. So, nagaganto ako para wala na magkaroon ng madaming kaibigan. Nakakatuwa kasi yung mga sa comment section, alam nyo yun, naka-interact kayo. Tapos na-inspire ko kayo kahit papano. Mga kwento nyo, natutuwa ako. Kaya thank you! Word ko? Maliwa na. Ito tayong So, see you later guys. Punta muna kami sa school ni Chris. Sa pala, yung hindi ko na i-detalye pa ha kung paano sumahod sa YouTube. Kasi sila sis Aisha, yung Ove Trends, si sis Chris Lumagi, si Ann. Ayun, yung mga video na sila guys kung paano kumita sa YouTube. Doon na lang kayo mag-ano kasi sila yung mga expert na. Okay? So sa akin, na-share ko lang na kahit paano naman may nakukuha nga ako. So, again, thank you sa inyo. Ang ulit ni Daddy, oh. Si daw yan, si Paknit daw yan. Magulo kaya sinisilid niya dyan sa manibela. Hindi daw si Maggie. Patulog-tulog yan. Kahilata. Si Groot. Pa-bounce-bounce lang. Ako ulitin. Paknit na lang. Sa manibela. Ang ginaw guys. Ayun, pinag-uusapan namin ni Daddy yung bahay sa katabi nila Joy, yung duplex. Kasi sabi ko sayang kung hanggang ngayon hindi pa nabibili, 'di ba? Hindi kasi kami nagkasundo yung nung may-ari kasi ang sabi ko nun sa kanya, parang rent to own ba na magbibigay ako ng 20% ng principal amount nung bahay. Tapos monthly, sabi ko 50,000. So parang gano'n, laki na nga nun, 'di ba? 50,000 naman para mabilis siyang mabayaran. So, ayun, di siya pumayag until now ata hindi pa nabibili kasi cash yun eh. Binibenta talaga ng cash. So, ayun, di ko rin naman kasi maasikaso sa ipasok siya sa BPI yung ang tawag doon housing loan. Yun. Kaya, sayang. Okay pa naman yung yung area niya. Kasi magkakaroon nga ng, doon MRT. Madudugtungan yung MRT. So, na yun. Parang madali nang puntahan. Pero open ko pa rin kay, kay Dalton at Joy. Check ko kung pa. Kung hindi pa nga nabibili yung isa. Alam ko yung isa daw. Ano nangyari sa mo? Sino? Natutuklap yung Kaya yun. Kung hindi pa, baka sakaling umuo yung may-ari. Kasi sayang maganda yung location. Tapos safe pa kay Chris, 'di ba, na nagbabike-bike. Kung pinayagan lang yun na may-ari, di magkano na lang sana yung balance natin, Daddy. Kasi monthly 50,000 makukuha mo yun ng ng within 2 years lang ata. 3 years. 50,000? Diba? 50,000 a month. Parang rent to own kasi gusto nila mabilisan. Wala nga kaming cash na gano'n naman na bigla na 1 point something million. So yun, natitenga. The more na natitenga yung bahay, parang nasisira din yung mga yung mga pintura, nagbabakbak na. So yun.
'Di ba kahit naman kahit nga sapatos kapag natenga din, 'di ba? Bagong-bago pa 'yan pag tinago mo nang matagal na matagal, pagbukas mo na eh. Trash. Sira-sira na, 'di ba? Yung mga goma powdered form na eh. So, ask ko si Dalton ko at si Joy kung carry pa 'yun. Kasi yung ko sa condo is matagal pa yung guys, siguro yung next year pa or next year pa. Di ako nagmamadali sa condo. So ang sinasuggest nyo is mag-rent to own na lang ako, 'di ba? At least di sayang yung pera. Kayo nang hinahanap po ngayon yung rent to own na malaki din, at least 2 bedrooms. Kaya yun, sakto nga yung kila Joy is 2 bedrooms yun. So let's see kung mapasa atin yung na yan, yung kalahati ng duplex na yan. So rents na naman guys, kakain na naman. Ayun, favorite na nila yung yung gourmet to yun. Masarap yung habo niya din nahiya siya. Puro lang siya ganyan. Pero may bago siyang chicken curry. Sabi mo masarap. Masarap! Promote mo naman. Sabi ni Ate Ode. Nahiya yung mga anak niyo, ma'am? Manugang! Apa ni Ma'am Rose. Hi, Ma'am Rose! Taga UK. Dinayo niyo pa ako dito, guys. Salamat po! Bibili siya ng toner na ginagamit niya daw sa sa underarm niya mga toner. Kaya nagtaka ako. Sabi ko, pwede ba yun? Sabi niya, effective daw sa kanya. Hi, baby! Oh! Nasaan ako ni Bakla, oh. Yan, Bakla tuloy yung tawag ko sa'yo ngayon. kasi yung apo ni Ma'am Rose, parang si Lucia kalaki. Namimiss ko na si Lucia. Alas isang linggo ko lang hindi nakikita. Ayun, Pasay lang kami guys pero emotional, kaloka. Thank you Ma'am Rose sa pag-purchase. Naiyak ako. Banatang kita dyan. Patulog kita. Pangasar to. Iba mo lang Ate Ode mapanood sa'yo. Ay, Lucia, miss na kita, ching-ching. Diyos ko guys, kung ano nang kinain namin, no? May boy bawang, may nagaraya. Ito lang namin, kakatali ko lang ulit. Sabi ko ba, sobrahan kami. Pero the best tong itong, di ba to? Boy bawang, no? Saw-saw Mga suka. adik sa suka. Tagay. Igupin mo. Kasi din may din. Lahat kami. Ano yun sa'yo? Wala pa, sandali. Ay, wag muna. Maliit din. Ito ko Ayun. na. Tapos may kami, Dato puti. dato puti na suka. Sarap, grabe. Tapos ko nakakaloka. Sarap na. Asim. Baliw. Manginggit. Sarap. Kung ba sa'yo? Maglaban guys. sa YouTube. Check sa palmo. Kulang pa to. Nga. Kulang ha. Sarap. Sige, saw-saw, suka. Ito ang tamang pagkain. Tara kain. Yayain nyo naman sila. Kayo Tara naman. kain. Ganito pang tamang pagkain. Bakla, paano tamang pagkain? I-demo mo dyan. Ang tamang pagkain ko ng corning ay ganito, isasaw-saw sa suka. And then, tataktak ng konti. Kadiri. Ay, si Mark. Naalala ko sa kanya si Mark. Bumalik si Ma'am Rose. So,
Kinuha niya na lahat yung tomato serum. Thank you, ma'am. Salamat po. Babalik na siya sa UK. Kailan balik niya, ma'am? Oh, Saturday na. Ingat po. 1 week lang talaga. Salamat po, baby! Bye-bye, baby! Oh! Antok na! Oh! Cute! Antok na! Thank you, ma'am! Banatang kita, pinaiyak na naman ako eh. Hello, ma'am! Ano name niyo, ma'am? Chato. Ma'am? Chato. Chato. Ay, pinakyaw ni ma'am yung ano ko. Tingnan nyo, oh. Yung... Oh, di ba? Laksin to. Pinakyaw na, ubos na. Nag-iisa na lang siya, guys. Thank you, ma'am. Salamat po. Last trip talaga kami dito. Dapat sabihin mo, ma'am, malit yung benta ko, wala akong sahod ngayon. Dapat ganun. Abono ko na lang yun, ma'am. Ayun. Kaya kukuha ko 50 kasi abuloy ko na. Oh, kasi itong chicharo kapag hindi nakakakota. Ano, napapagalitan daw ng owner. Eh pag ano, malayo pa sa kota, sinasabihan siya ni Renz, nitong cellphone dito na ano, na magdasal-dasal niya. Nabamasay ng dakpas kasi si ate pagka malayo pa kote. Hindi ka naman. Pero ngayon, si Renz naman ang hindi makakakota. Wala, hindi nila ka pumasok kanina. Kung saan tayo, naka-5,000 ka lang, oh. Bilid. Basta tayo, naka-5,000 ka lang, oh. 7 naman. Oh, naka-7 ka lang. Magdasal ka na, hanggang katapusan ka na lang. Tanggal ka na. At least kami. Ma'am, talabi ko yung tinitake ko sa ilong. Ayun, pinagkagod. Ang kulit dito ay ko. Bili na, ma'am. Apo. Tsaka matamis siya, ma'am. Gaga, hindi na naman laway. Ay, cute video, may labi ko, wala. Baliw tayo. Effective ba yan? Effective yun, ma'am. Effective yan. Ha? Aray ko. Sakit na lang pa ako. Kaso, ngayon pa lang ako gumamit. Kaya wala pang effect ko. Oh. Pero maganda yun, ma'am. Maganda yan, ma'am, Ito, Mariana. oh, mas effective. Lagi naman tester eh. Alert. Tingnan mo si bakla, ma'am. Gumamit na ito. Hanggang ngayon, hindi pa rin gumamit. Hindi umipik sa kanya. Bakit hindi na kanya ate yun? We're home, guys. Kapagod. Ano na, 11:45. Aray ko, baknit! Napakan ako. Di ba nakita mo si Nike? Sino yun? Yung pamahay tape dito sa bahay. Si Nike? Bigla yata yun. Hindi ko kilala yun. Hi, Groot! Kinan niya na naman nila. Yung bigel si Nike. Pagoda, guys. Pero nakakatawa. Ang dami. Hindi naman masyadong madami, pero... Ayun. Masaya yung benta ngayon. Salamat po sa mga pumunta. Lalo sa mga nanonood sa inyo. Talagang ang dami pumunta ngayon na, na viewer ng channel na to. Salamat, guys. Kilamos lang muna ako tapos kwentuhan tayo mamaya. Okay, wait lang. Pinapagalitan po ang grooting mahal. Look at your tummy. It's so big. So Huh? big. So big. Where? There. Flex. Lord. Ito, may di kasalanan to. Tingnan mo. Look. Ano kasalanan yan? Not following orders. Lagot. Galit si Daddy Groot. Lagot. How do you expect me to respect you when you don't even respect me? Ganyan yung pag may What's wrong kasalanan. with you, dog? What's wrong with you, dog? Who's your master? Oo, di bakit, Maggie? Look at my tummy. It's so big also. Maggie na lang. Gusto mo, Maggie na lang. Baka gusto mo pulutin ka sa kangkungan. Ay, si Paknit. Nako, maghahasik na naman ang lagim niya. Ayun guys, nakapag ano na tayo, hilamos na tayo. Grabe, ang dami ko nakain
baka magtubuan naman yan sa mukha ko. Chicharon, di ba bawal yun sa masyadong oily. Tigas talaga ng ulo ko. Paano nakakatuwa to sila, mga kasama ko. Yung tao kasi parang biglang bubuhos, tapos mababakante, tapos buhos, bakante, buhos. So, parang alam mo yun, alternate yung pero ayun nga, okay pa rin yung namin guys, yung sales namin, nakakatuwa. Then, ayun, thank you again sa mga pumunta, lalo na kay kay Ma'am Rose na taga UK. Ayun, pabalik na siya this Saturday sa UK. Thank you po ulit. Pinakyaw niya naman yung yung tomato serum tsaka tomato toner ko guys. Kasama niya yung yung apo niya. Super cute, na paiyak ko kasi naalala ko si Lucia. Namimiss ko na si Lucia. Sa picture ko na nakikita si Lucia ngayong ngayong week na to. So, yun nga. And then guys, ito enough na tayo dun sa sa about ng pagpapa nose lift kasi naman ako, diba? Nag-no na ako. At saka, no naman talaga ako ever since. Kumbaga, hiningi ko lang din naman yung opinion niya. Pero, no pa rin ako. Yun, tapos, pinapagalitan ako ng iba. Nakakaloka. Naging open lang naman ako. So, diba? Why not? Try ko nga, baka gusto, ayun, nabubulot talaga ako. Diba? Parang naging open lang naman ako sa ganong idea, diba? Na, why not, diba? Parang may iba naman. Parang, alam mo yun, maging ano ba tawag? Maging confident ako na magsuot ng shades, na mga ganyan. Para sa sarili ko guys, hindi para doon sa basher. Parang ano na lang yung basher, kumapit na lang siya doon. Pero hindi para sa basher ko. Yun. Kasi mostly yung karamihan sa inyo, akala sa ko sa basher. Pero hindi, oh my gosh. Ano siya, siniswerte. Pag-aksayaan ko siya ng ng pera. So, ayun. Tama na tayo doon sa sa nose lift. Kasi nakapag-promise din naman ako sa sarili ko. Sabi ko, kahit na yung mama ako, never kong ipapagalaw or never ako magpapagalaw ng ng mukha, papabago. So, ayun nga, okay na sa akin yung pagpapaputi, pagpapakilis. So, part na yun ng babae guys. Pero pag pagpaparito or pagpapagano, wala. Hindi naman na gano'n yun. Gaskla naman ako ng mga opinion niya. And since, ayun, karamihan sa inyo is no. So, tumugpa siya sa decision ko parang it's a big no, guys. So, yung huwag niyong isipin na nag-i-inapte lang ako, ng ganyan, porket may pera, kung hindi na alam kung saan ilalagay yung pera, kung saan gagastahin. Ay gosh, guys, ang dami kong binabayaran, diba? Ang dami kong priority, lalo na gusto ko mapatapos yung yung bahay namin sa probinsya. Kaya, ito ko gastos ng ganun kalaki. So, yun, kaya sana enough na. Nababasa ko lahat na niya ng comments. So, tigilan natin yan. Huwag na natin balikan yan. So, yun lang kasi laki dyan ko kaya ito. No, daddy? Yep. Yep. Ayan, laki charm ko yan. Ano na yan, trademark ko na yan. Hindi pwede mawala yan. Hindi na ako si Maki kapag tumatangos ang ilong ko. O, yun. Turner lang tayo, guys. Pag ka na lang doon, yung binili nating noodles, yung spicy. Kaso kumain ka naman ata sa sa inyo. Hindi. O, pati ka nag-dinner bago ka umalis. Galing kasi siya sa Pasig. Kumusta yung Ha? Kahit na costume. Wait na Pati yan. Kumusta yung nilakad yun ni Mami? Ay, yung tinatuan mo? Ha? Naglagay lang ako ulit guys na retinoic. Kasi sa mga kinain kong kanina, chicharon. Sarap sa chicharon gabi. Pero di ko naman inubos yung mga ka-share ako. So, yun na nga, ang saya-saya guys. Dumaan pala kanina si Gloria, yung yung batchmate ko sa St. Bridget's School sa Bukid. Batchmate and classmate ko siya nung high school. So, ayun, thank you so much, Mats. Thank you so much, Glo, sa
sa pagdaan, ay accidentally lang nakita niya ako sa ano daw, nag-post kasi ako, di ba nag-post ako sa Facebook. So, sa St. Luke's pala siya nagtatrabaho, nurse siya. So, yun, nakita niyo ako kanina, nagkwentuhan na kami habang hinantay niya si BF. Nakakatuwa yung makakita ka ng ano, no, ng klase mo nung high school. Kasi 15 years, guys. Bago kami ulit nagkita after nung ano, after nung graduation nung ano, makagraduate kami nung high school. Pumunta na kasi ako dito na sa Maynila, na kami. Ano kami nila papa eh. So yun, di ko na sila nakita. Yung iba na lang, pero si Glo, grabe. 15 years. Kaloka. Magtanda na namin. Pero di pa rin siya nagbago, slim pa rin. Yan, dami namin na pagkwentuhan. Sana, sabi ko nga, sana mag-reunion yung mga nandito sa Maynila, ng mga kabatchmate ko. Kasi yung iba nasa abroad na, yung mga nasa Maynila. Kahit mga simpleng, ano lang, overnight lang sa Rizal, di ba? May madaming, madaming resort doon. So, catch up lang, yung mga ganun buhay-buhay. Kasi ever since din gumraduate ako sa high school, never akong naka-attend ng reunion namin. Ayun. Yan, sarap may makita kang kaklase mo. Natawa. Yan. That's it lang, guys. Yung ganap na yung araw na to, bukas magano agad ako. I-upload ko agad to. Edit ko agad. So, ayun lang. Good night. See you tomorrow. Bye, Daddy. Bye guys. Hindi ka kita. Ayun. Ayun, tummy. Tuck in. Si Paknit tulog. Oh. Don't forget na, tabagay, iiyak naman yan si Paknit eh. Kapag ka nilamig na yan eh. Mag-ano na yan eh. Hindi niya kaya guys yung yung aircon. Mag-i-stay siya dito. May inggit siya kay Lagot. May mag-i-stay siya dito sa loob. Tapos pag gininaw na siya, ayun, manggugulo na siya. Oo. Nangalngal na siya. Palalabasin na namin siya. Wala pa kasing aircon eh. Di pa bukas eh. Kaya ganyan siya eh. Enjoy pa. Night!